At nagbabalik ang Spicy Opo mo sa radyo na si Kim Chino ngayong araw ng mga bayani. At si Kim Chino ay para bang bayani rin kasi kaya kitang isalba sa relasyon mong nagigiba. Pawala na no? Talagang puro trauma at sakit na lang ang dulot ng relasyon mo ngayon. Anyway, balik Chinito sa tayo. Usapang pag-ibig mula sa Chinito ng buhay mo. At di ba nga, ibibigay ko ang 3 katangahan sa pag-ibig ng mga feeling bayani. O, recap na tayo mahala. Sabi ko kanina, una, feeling bayani ka sa pag-ibig kapag lagi kang handang magpatawad kahit hindi naman humihingi ng sorry sa'yo. Oh, 'di ba? Na feeling bayani ka kasi marunong ka umunawa, marunong ka magpatawad. At talaga nga namang masasabi ko diyan, hindi healthy sa relasyon 'yan kasi nagiging free pass ng panloloko ang ganyang treatment or pag-uugali. Kasi kapag imaginein mo may kabit, tapos hindi nag-sorry, nahuli mo, tapos okay lang sa'yo, papatawarin mo, ay nako, talaga nga namang nangunsinti ka pa. At ang pangalawa naman, sabi ko kanina, feeling bayani ka sa pag-ibig kapag handang isalba ang relasyon kahit ikaw na lang ang lumalaban. Nako po, na talaga nga namang hindi ka susuko kahit anong mangyari kasi mahal mo. Pero teka lang mahal, kung ikaw na lang ang mag-isang lumalaban sa relasyon, ang matatawag pa bang relasyon yan? Diba? Kapag ikaw na lang yung may gusto, ikaw na lang yung nagmamahal, baka hindi na relasyon yan. Tandaan mo, ang relasyon ay partnership. Ibig sabihin, dalawa dapat kayo magtataguyod, dalawa kayo mag-e-effort para may apoy pa rin yung relasyon nyo. Pero kung ikaw na lang ang humahawak, ikaw na lang ang talagang may gusto, hindi na yan relasyon. Ang tawag dyan, sariling sikap. At ang pangatlo naman at panghuli, feeling bayani ka sa pag-ibig kapag laging inuuna ang partner kaysa sa sarili. Ito na yung mahal yung feeling hero ka kasi lagi kang selfless, yung tipong ikaw yung nagugutom, pero siya pa rin ang iniisip mo at pinapakain. Ayan, ang hilig mo magpakain sa maling tao. Hindi, ang hilig mong unahin yung maling tao kaysa sa'yo. Ang ending, ikaw ang laging drained, di ba? Ikaw ang nauubos. Tandaan mo sa relasyon, give and take. Mahirap kapag bigay ka ng bigay. Mahirap kapag yung partner mo tanggap lang ng tanggap. Maaabuso ka tapos hindi mo na makikilala yung sarili mo kasi nga, bigay ka ng bigay. Kung ano yung meron ka, binibigay mo. Imbis na oras mo sa sarili mo, binibigay mo na lang din sa kanya. Ang ending, hindi niya na-appreciate. Ang ending, nakikita niya na parang ikaw ay nalalaspag at ikaw ay nai-stress, ikaw ay nahahagard. Tapos, magpapakasasa sa iba. Alam ko yan, di ba? Kapag wala ka nang mabigay mahala, that would be the time na talagang ile-let go ka niyan at ipapakita niya na kaya niyang kumuha ng mas fresh sa'yo. Ayun ang ending, di ba? Baka tumagos ka sa pader niyan, kakabigay mo ng pagmamahal sa taong hindi ka naman mahal. Ay nako, yan yung mga gawain ng feeling bayani sa pag-ibig. At gusto ko lang sabihin mahal no, marami pang iba dyan na sana etong Chinitox topic natin ay talaga nga namang nakatulong sa'yo para magising ka sa katotohanan na ginagamit ka lang yan. Ayan ang hirap sa inyo. Wala naman kayo nakukuha na sa relasyon, pinipilit nyo pang isalba. Anyway, mahal, oras na naman para ako'y magpaalam at umuwi na ako. Again, Happy National Heroes Day, Pilipinas! Mabuhay ang mga may superpowers na umibig sa hindi naman sila iniibig. Ako to mahal, ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Ako to si Kim Chino at susunod na po sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello.
This is 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1